Tapos na pong magluto. Wow! Pagkatapos nito, maglalaban na! Mga amigo-amiga, mag-araw ng paglalaba. Palod muna tayo ng laundry card. Wala sa atang laman din eh. Baka kulangin yung laman. Kaya palod muna tayo doon sa office. Ang lamig. Lamig pa rin ah. Parang nagpa-fog doon eh. Punta tayo sa office. Yan na, rental office. Whoop. Yan. Suksuk muna natin. Ilan ang laman? Oh, may $6 na laman. Lagyan natin ng 20. Niliwa. Ayun, pasok. Thank you. Ay, kaibigan kong aso. Sweetie Pie! Sweetie Pie! Ah! How are you? Ay, mga amigo-miga, bakwit. Labadami. Labang no. Hindi kayo. Kapay. Ang hirap. Ang hirap ng buhay. Palaba-laba lang. Ay. Under Disaya pa more. Dili. Mahal ko lang yung asawa ko. Ay. Ayaw ko na siyang magtrabaho sa bahay. Ako na. Siya na naman. Siya kasi pagod siya sa trabaho niya dun sa nursing home. Kaya ako na magluto, ako na maglaba, ako na maglinis ng bahay. TikTok All Star. Babalikan natin yung after 30 minutes. Tapos ida-dryer na natin after 30 minutes. Balikan natin. Kaya malaki ang respeto at saludo ko sa mga misis dyan na nasa bahay, na naglilinis, nag-aalaga ng bata, nagluluto. Grabe. Hindi madali ang ginagawa nyo. At naranasan ko yan dito. Ang hirap mag-alaga ng bata, lalo na yung anak ko 4 years old at saka 2 years old. Naku po, ang kukulit nila. Ito na pala yung niluto. Ang kulit. Kung anong gustong hawakan ng isa, gusto din hawakan ng isa. Kung anong gustong kainin, kung anong kulay na gusto ng isa, ganun din ang gusto ng isa. Kabaliw! Kaya
Sa mga misis dyan, na nasa bahay, housewife, saludo ako sa inyo. Kayo na ang mga dakilang ina. Yung mga trabaho sa opisina, trabaho sa kung ano mang trabaho ng mga asawa nyo, wala. Mas mahirap yung trabaho nyo. Nagluluto, naglaba, laro ng bata, ano pa, nagpa-budget ng mga pera, diba? All around mga misis kayo. Ramdam ko kayo. Yan ang naranasan ko ngayon dito. Isa akong house husband ngayon. Dahil sa pandemic na to, ginawa ako ng coronavirus na isang maging house husband. So, yun. Gusto ko lang sabihin na bilib ako sa mga housewife. Yan. A few moments later. Okay, check. 20 minutes. Napay 2 minutes. Ang isa man na. Okay, i-dryer na itong isa. Wala ito nag-apilog dryer kay ang gamay. Tagalog. Hindi ko na sinali ito sa pagda-dryer kasi iikli eh. Magsishrink siya pag isasama ko sa pagda-dryer. Hintayin pala natin yun mga 1 hour. 1 hour and 10 minutes babalikan natin yan. Tapos na ang aking mission sa paglalaba. Happy na si Mrs. mamaya. 1 hour later. At tapos na. Kukunin natin ang ating labahin. Labahan? Ating mga dilaban. Tugnaw kayo. Naka-short ako. Naka-short. Huwag nag-ulan. At umulan. Ayun lang. Tapos tayo maglaba. Si Mrs. ng sa Tagalog ng pilo. Si Mrs. na mag-fold dito pag uwi niya. Siya na mag-fold ng mga damit. Okay? Ito po. Ito na tapos na naman isang araw. Si Joselito Labandero. Peace out.